Miss, pwede po bang magtanong? Tugalig. Saan ka ba nagikan? Miss, galing pa ako sa Manila. Hindi ako marunong magbisaya. Bakit? Ano bang tuyo nimo dito? Miss, anong sinasabi mo? Tagalogin mo, hindi ako maintindihan eh. Ikaw na nga mo Bisaya. Mahirapan ako sa kalisod. Di ako kasabot sa imo ha. Miss, may magpa-upa ba dito? Ano? Paupa ko na. Ano may nagpaupa din yun? No, hindi miss. Rinta. Mo dinibot pa sa buti, anak. Rinta. Rintahan din ang upa. Bayad mo na. Ah, sir. Ang ibig mong ipasabot. Yung ano, yung mag-abang ng balay. Yan miss. Magpa-upa para titirahan ko. Oh, nangita din siya balay. Para iyang tirahan, upahan. Tagalog, humawa ka rin ay. Bastos ni mo ay. Nako, patay!